Good morning! I'm leaving today. Today's Wednesday 19th and I'm leaving. Kagagaling lang dito ng mama ni Dan. Binigay ko sa kanya yung mga mask. Di ko napakita kasi hindi ako nag-vlog kahapon. Yeah, hindi ako nag-vlog kahapon kasi iyak ako ng iyak. Kaloka, hindi ako makapag-vlog ng maayos. So I'm gonna vlog today. Yung flight ko is from dito Adelaide to Sydney. And then Sydney to Malaysia, Kuala Lumpur, and then Kuala Lumpur to Cebu. So hindi ako dadaan ng Manila. Yeah, I think I have 4 hours layover sa Sydney. Later, hala, kailangan ko pala bumili ng ano, not the kailangan, pero like parang naging tradition na kasi sa akin na bibili ako ng magnet. Kapag nagta-travel ako, I haven't bought one. Babe, magnet. Huy, did you hear me? What's that? Magnet? Adelaide magnet or like Australia magnet. Oh, wow. Ginagamit ko pag-check ng mga flights. It's very accurate. I'm flight aware. Wait, let me show you. So, ito yung app na ginagamit ko. Ano siya? Flight aware yung pangalan niya. Pakita ko sa inyo yung ano niya. This. Flight aware. And then, isi-search mo lang yung ano mo, airline mo, at saka yung flight number mo. And then, ay na-search ko na siya. Virgin Australia 47. And then, ito, scheduled in 2 hours and 57 minutes. So, my plane leaves 3:10. It arrives at Sydney 5:10. If you click on that, you will see the information right there. So, yeah, tapos it will inform you as well. Like, if you're tracking someone's flight, this will inform you, like, the plane already arrived and, like, you know, all that ish. So, yeah. I like this app. Ito yung ginagamit ko ever since. I'm wearing this black V-neck shirt from Forever 21. This is from Dresslink. My jeans from Fashion Nova and then socks. Susutin ko yung aking flip-flops. No, not flip-flops. Yung aking slip-on from Romwe. And then this is my like thin jacket right here na I got from Cotton On. Actually, no. Nakuha ko siya sa Ukay-Ukay tapos Cotton On yung brand niya. So, meron yun yung merong mga studs there. That's my outfit. Parang ano siya, Catherine Bernardo inspired. Kasi merong ganitong outfit si Catherine Bernardo. Pero yes. Ito yung luggage na dadalhin ko. Kay Dan to eh. Kasi yung akin medyo malaki ng konti. Tsaka mabigat ng konti. Like mabigat siya ng 1 kilo. So, ito yung dinala namin. Kasi limited lang yung ano ko. Kilos ko. Sa flight na to, I can bring 23. It's shit. That'll be alright. 4.1. Yeah? If you have to take out something, you just put it in the carry-on. Okay. Yeah. That's alright then. And then sa isang flight ko from Adelaide to Sydney. No, from Sydney to Cebu, 2025. So, I'm good. We're leaving. Bye, house. Oh, don't fake cry. I'm not gonna cry. I already cried last night. No, yesterday. Look at this room. Look how clean. It's not clean. My goodness. It's not really clean. But hey, no more lighting. Yan yung luggage ko. But then, ano siya, mabigat siya ng konti. Tapos malaki din siya. So, okay na yung kay Dan. Nadala ko lahat ng pasalubong. Yung laman ng luggage ko, puro pasalubong lahat. Yung akin. Yeah, my carry-on is 4.9. Ito yung backpack dadalhin ko. Yung ano sana yung dadalhin ko, yung black. Kaya lang hindi magkasya yung lapi ko. Ang kailangan kong dalhin yung lapi sa carry-on. So, yeah. Oh, shoot. My hair straightener. I need to put it back in the box. I'm leaving. I'm leaving you. I'll miss you. You will miss me too, I know. We got heaps of times, babe. Your plane doesn't leave for 2.5 hours, does it? Yeah, we're having lunch, right? Yeah. Yeah. We're having lunch. Pupunta kami ng Hungry Jack's kasi walang Hungry Jack's sa Philippines. Or do we? I don't think so. You got Burger King. Same. Nah. Dito kami sa Fasta Pasta. Last lunch, babe. Magkikita kami in 2 months kasi pupunta siya na Philippines in December. So, yes, dun siya magki-Christmas. I got ravioli Fantasia and then Dan got, what did you get, babe? Tortellini? Tortellini. Turismo? Turismo. Yeah, that looks so good. The last time na kumain kami sa Fasta Pasta, ganun din yung in-order niya. And then ako, last time I ordered carbonara. Now,
ano, Fantasia. I like cream sauce, white sauce. Yummers, kain tayo. Okay, this is it. Off to the airport. This is it, pansit. Say pansit. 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 Maybe we don't have to go down, but we... Wait, where are we going then? Oh, okay. Dito na kami sa airport. Ang ganda ng parking nila dito. Nag-ano kami, nag-escalator pero, I mean elevator, pero sabi niya dito lang pala. It's so cold. Sana hindi ako mahiya mag-vlog mamaya. Ako lang mag-isa. Kasi gusto ko i-vlog. Oh, you guys, look at this airport. Look at this guy. Look at this. Diba ang ganda? And there's more there. Ang ganda ng airport nila dito. You have a really good airport, babe. Yeah, I like it. Dito na kami sa airport. Nakapasok si Dan. Pwede pala pumasok. Siguro pwede kapag domestic. Pero yeah, gate 14 ako. Maghihintay lang kami dito. Where's my gate? That's 10 to 16? Yeah. Yeah, so my gate is Is that, what? domestic gates? Yeah. I got my boarding pass, Adelaide to Sydney, and then kailangan ko din kailangan ko din kunin from my luggage ito kasi ano siya, nag-excess ako ng 1 kilo. Buti na lang ito 1 kilo, 1.2 ata to nung tinimbag to na yan. Pero yan, nandito yung ano ko, softbox ko. Lighting. Yes. Okay lang kasi madali lang naman siya dalhin. And ano, sa Sydney, pwede ko itong ibalik sa luggage ko kasi yung Sydney na flight ko is 25 kilos. So, okay lang to. Dito kami sa Relay. Meron silang magnet pero ang mahal. You will just get me one. Siya na lang bibili para sa akin pagdating niya ng Pilipinas. Oh yeah. Kuala! Kuala, Kuala, Kuala. Australia. My gate is right there. 14. Parang nandito na ata yung plane ko. Tsaka plane ko. No, just kidding. Wala pa. Virgin Australia. Yeah. What? Isn't it such a like... Easy airport to get around. It is. It is really easy. Like, look at this. It's very organized as well. The signs. And it's huge, babe. Malapit na ako mag-board. Babe. Oh, lucky you. They can't see you. Good. Yeah, you're all black. Literally, you're all black. I'll show you. Siguro magbo-board ng mga 10 minutes, 20 minutes na lang. Dumating na yung plane eh. Where's your currency converter in here, babe? Why? What do you need it for? Where is it? Why? What are you gonna convert? For you to, honestly, we got your Malaysian dollars handy. So you wanted to buy. I don't have Malaysian dollars. I can just use my card. Can I? Yeah, I suppose you could. Yeah, I'll just use my card. I'm not gonna buy like... I'm just gonna buy a coffee if I need Wi-Fi, but like, I don't really need money. Yeah. And here, dito ako sa window. Hindi ako nag-book ng seat kasi mabilis lang naman. Siguro mga 1 hour 30 minutes lang ang flight na to. So, window. Si Dan parang umalis na. Nandun pa siya kanina eh. Paglakad ko talaga dito sa ano. Parang minake sure niya nakapasok talaga ako sa flight. Nandito na ako sa Sydney. Maglalakad ako papunta ang baggage. Kunin ko lang yung baggage ko. Kasi hindi siya like same booking. Focus. Yep. Hindi siya same booking. So, kailangan ko kunin yung luggage ko dito. Tapos, mag-check-in ako sa ibang flight. So, ito. Diyan ako sa baba. I see mine. Yung may green na tag. Akin yun.
That one right there. Gosh, this is gonna be heavy. This one. Dito na ako malapit sa check-in counter. Daming tao. Hindi na ako nahihiya. Char, hindi daw nahihiya. Pero kanina gusto ko mag-vlog sana sa train. Yung naghihintay ako ng train. Pero ang dami kasing tao naghihintay, kinahiya ako. Pero dito marami, nakaupo lang yung iba. Tapos meron pa ako medyo katapi dito na isa. Pero yeah, malapit na ako sa check-in. Mamaya pa siguro yung check-in matagal pa. Kasi yung flight ko 9:30 and it's 6 right now. So, siguro mga in an hour, magsa-start na sila mag-check-in. Napasok ko na yung lighting ko kanina. Pinasok ko na sa luggage. And yeah, nag-train ako. Wow, ang dami. Ayoko kasi na mayroon akong pinapatong sa overhead bin kasi baka makalimutan ko. At saka di ko din abot kasi ang liit-liit ko. So, maganda na nasa luggage lahat. Tapos, ito lang. Kasi ilalagay lang naman to sa ilalim ng chair. So, okay lang. Hello! I'm off to my gate. So, naka-check-in na ako. Kailangan ko lang fill upan tong outgoing passenger card. This one, kailangan ko siyang i-fill up. Tapos, sa likod niyan, boarding passes ko. And then, ito yung lalagay ng passport ko na nakuha ko from Dresslink. Tapos, itong malaking passport holder is from Brian_stuff on Instagram. I think I'm gonna eat something. We'll see. Nandito ako sa harap ng Hudson's Coffee kasi baka gusto kong mag-coffee. Pero, yes, naka-check-in ako. Social yung nila, yung customs nila, diba? First time ko na-try na automatic lahat. Like, pinasok ko yung passport ko sa machine, tapos okay na. Tapos, dinrap ko lang yung passenger na, outgoing passenger na form na pinakita ko sa inyo kanina. Like, hindi ako nakipag-usap sa customs officer at all. It was so bongga. Perfect. Kasi after kong scanan yung passport ko, like mag-open yung isang gate, tapos tatayo ako doon, tapos magte-take ng picture. Yeah, sobrang saya. Walang human interaction. Machine lang. At saka yung passport ko. Bongga. Anyway, ayusin ko yung nasa bag ko kasi diba, inaano nila to pag pagdaan mo ng conveyor belt, tinanggal yung lapi and all. So, ayusin ko siya. I think I'm gonna take off my contacts. Actually, it looks fine. Hala, yung texture ng mukha ko, okay, kita. Anyway, ayusin ko lang yung bag ko. Dito na ako malapit sa gate ko. So, yung gate ko is 34. It's right there. And tinanggal ko yung contacts ko kasi kailangan na magpahinga ng aking mata from contacts. I ended up getting the Hudson's iced coffee. I asked for a frap, pero they don't do fraps. So, I had mocha iced mocha. Yeah. And then, I want to show you guys this. Ito yung binigay sa akin ni Cathy. Actually, nasa kayo? Wait, sorry. Ticket lunch number 60 as offloading procedures of yourself and your luggage have now commenced. Once again, Jetstar flight JQ143 has reached its final stages of boarding at gate lunch 60. Okay. Nilagay ko kayo sa case ko. So, meron akong ano ba tawag yung strap. So, nilagay ko siya dito sa ko. And then sa strap is itong pom-poms na binigay sa akin ni Cathy na hindi ko magamit-gamit kasi silver siya. Pero okay lang siya na i-pair dito. Nandito kasi yung key ko. Right there. Hindi yung makita. Nasa nasa strap. Pero yeah. I have on my lips yung Dear Darling tint from Etude House. I'm not sure if I brought it with me. Kasi guys, ang dami kong naiwan. Dami kong kailangan iwan. Like, sobrang konti lang ng damit na dala ko. Which is, para sa akin okay lang. Kasi pagdating ko doon, parang meron naman ako mga damit na iniwan sa Pilipinas. Kasi yung dala ko dito yung mga pang malamig lang. So, meron akong mga damit sa Pilipinas. But then, nakalimutan ko dalhin yung Born This Way foundation. Nakalimutan ko dalhin yung Milani na Conceal and Perfect foundation. Which is so stupid of me. Like, pinano ko na. Nakalimutan ko siyang ipack last night. Tapos ngayon, nung nagpack ako ng makeup, kung ano lang yung ginamit ko sa mukha ko, yung pinako with me. So, sobrang dami kong makeup na naiwan. I did film the makeup collection video already, but I haven't edited it yet. So, yeah, naiwan ko siya. Nakakainis. Pero, okay lang yan. I don't think I will buy it again. Because, again, babalik naman ako doon. Pero like, sayang kasi gusto ko i-review yung Born This Way. Gusto kong gamitin yung Born This Way sa Pilipinas para malaman ko kung okay siya sa Philippines. Kasi maraming nagsabi sa inyo na hindi siya okay. And yung Milani Conceal Plus Perfect din, gusto ko siyang gamitin. But then, nakalimutan ko siya, kainis. Anyway, I'm here. In, I think, 40 minutes, magbo-board na kami.
I just got off the phone with Danny Boy and sabi niya, namiss niya na daw ako. Sabi niya parang, inisip niya daw, before ako malis, sabi niya parang magiging okay lang naman ako. Pero nung nag-sink in na daw, nawala na ako, yung nag-wave na siya sa akin sa airport, sabi niya, shoot, mas maganda pala kapag nandito ka. Pero babalik naman ako. So yeah. Dito ako sa lavatory. Ito yung sinasabi ko sa inyo kanina, pom-poms. Anyway, nasa aisle ako today. Aisle ako nakaupo, which is good. But, yeah, balik na ako. Hello, nandito na ako sa Malaysia. I think I landed siguro mga 30 minutes. Tapos, I'm here at Gloria Jeans para mag-coffee. Nag-order na ako ng coffee latte. And, yeah, yun yung ganap. I have 7 hours layover here. And ginagawa ni Kuya ang aking takeaway coffee. Meron silang mga breakfast dito pero hindi pa ako gutom. Tapos meron din mga cake na kung anik-anik. But, yeah, siguro maghahanap ako ng mauupuan. Ready? Thank you. I got my coffee. Okay, hanap tayo ng mauupuan kasi meron akong wifi. So, makakanood ako ng videos. Wala pa sa board yung flight ko kasi matagal pa yun. Siguro in 6 hours pa yun. So, yeah. No, 6 hours, 30 minutes. Rhea, wala pa siya dyan. Dito ako sa international departure. Maghahanap ako ng mauupuan ko. Actually, marami namang upuan available. Pero gusto ko yung ako lang talaga mag-isa, char. Dito ako malapit sa Burger King. That's Burger King right there. Nag-order lang ako ng makakain. So, I have fries, chicken nuggets, and then Coke. So, I'll have this is my breakfast. Really early breakfast. Hindi ko alam kung anong oras na ngayon sa Philippines. Is it the same time? Pero kasi yung time ko nakaset sa Australia. So, sa Australia, it's now 9:10. So, mga siguro sa Philippines, 7:30? I'm not sure. But, yes, kakain ako. Wala silang sweet and sour sauce. Gusto ko sa, nuggets, sweet and sour sauce, pero wala sila nun. They only have chili sauce. So, we'll see how that will go. I'm adding videos to my offline YouTube. Kasi, para makapanood ako ng video mamaya sa plane. And, magli-lipstick din ako mamaya. Kasi yung lip tint ko nawala na. Wait, asa na yung phone ko? I'm charging my phone eh. So, okay, kain lang ako guys. Kain tayo. Finally, meron akong gate. L9, Cebu. Lagi ako naku-confuse kanina kasi meron palang Cebu. Right there. Pag narinig ko yung panawagan char. Pero yeah, punta ako sa L9. Let's go. Right here. Bababa ako kasi nandito yung international departures. Let's go. Mali ako. Dito pala sa taas. Bumaba ako kanina, pero yung nandun, PQ. So, nandito daw. 1 floor up, all the way to the end, turn left. I suck at directions. As in, wala akong sense of direction. Kanina nga paglabas ko sa banyo, parang nakalimutan ko saan nga ako ulit nang galing. Parang ganun ako. Wala akong kaalam-alam. Oh well. Straight to the end, and then turn left. Let's go. Hahaha, ICL. International Departure Gate L. Si Kuya, makapipip naman to si Kuya. Okay, let's go to the Waka later. Kasi L9, ako malayo-layo yun. My gosh, you guys. Ilang oras na din ako dito, ah. Let's go. Oh, nilagay ko nga pala dito sa waist ko yung jacket. Kasi, mainit na. Yung kilikili ko, umiinit na. Umiinit. Hello, nandito na ako sa sa loob ng gate. Ilang oras na ba ako dito? Ang tagal-tagal ko dito. I hate long layovers kasi sayang yung oras. Like, kapag nag-layover ka kasi and hindi ka lalabas ng airport, like, sayang yung oras mo. Like, nandito ka lang talaga. Pero the boarding time is 10:10. Nakita ko dun sa board and it's, what time na ba? Pareho lang pala yung time ng Malaysia at saka Philippines. 9:17. So, I still have an hour na maghintay dito. Oh, well. Isang oras na lang tapos na ako, plane na, tapos Cebu na finally. Feeling ko ang tsaka-tsaka ko.
Nag-lip tint na ako. Nag-powder din ako. Alam niyo naman na hindi ako nag-retouch pero nag-powder ako. Parang, gusto ko nang mag-shower. Gusto ko na mag-shower. And kumain sa Lantaw. Like, pagdating ko sa Cebu, kakain ako sa Lantaw. Kakain kami sa Lantaw. Here, waiting for my luggage. Mama! Kadaghan na gud ka ni mo silaw ka na tuwan kami. Ano? Say kadogan isar mo gud. Akil. Amo na kamera sa una. Dili, bag-o. Kola. Gamay. Sige ko na ulit. Itom ka dong. Kapoy Makil. Pupunta kami ng SM si Mama sa likod. Dito kami sa SM. Grabe ang init. Ay! Mangihi ko! Mag-CR ko! Ito dito lang. Yummers. Ito yung akin. Ito lang. Ito ka, Mama. Snack raman eh. Snack lang to, uy. Ay, ingat ka. Tapos ano? na to. Snack raman eh, Ma. Mag-dinner pa man tamaya. Tokel. Nasi ma shirt. Wanna swim with me? Pupunta kami sa Watson's. Maglalagay ako ng powder kasi ang tsaka-tsaka ng aking mukha. Si Mama walang powder, si Jubilin walang powder. Si Makil walang powder. My goodness! Naka-lipstick ako. Etude House. Hi guys! Etude House yung lipstick. Pinaway ko siya kanina. Tapos umalis. Hindi bumili. Mama, Makil. Hi guys! Hi guys! Hi guys! Ganda-ganda mo. Char. Tagal. Saan mo lipstick? Saan? Korean. Ako ang lipstick eh. Oo ka doon sa shade. O, di ba? Tanaw si Kuya. Mamon. Okay, Kuya. Tanaw. Okay. No, guwa pa kay Kadari. Guwa pa kay Kadari. Ako kay ngarag na kay Kuya. O, piligo. Ka-cute. Ang cute. Lait. Jubilin, uy. Di, mag-picture dati. Ngayon na? Malaki? Malaki ang shoes. $4.99 na lang. Naka-sale. Forever 21. Dito kami sa Lantaw. Mamma Mia. Sissy Bells. Cebu Special. Lantaw. Rice. Ano tawag dito, miss? Cordova Express? Tinolang halaan. Garlic rice. Pork belly. Hindi na kayo. Tapos na kami kumain. Hindi na kumaulaw. Asa ko ba? Hi guys! Hi guys! Tapos na kami kumain. Marlon Boy. Mag-film takil. Ay! Marlon, kanang nipalit ko katong spicy noodles. Katong spiciest noodles in the world. Challenge ta. Charo lagi ka doon. Challenge. Gagawa kami ng video. Spiciest noodles. Challenge. Yeah. Saka si Marlon. Mahilig sila sa spicy. Pero yung sobrang spicy. Spicy you take it. Yeah, thank you. Grabe ang oily na mukha ko. Dito na ako sa bahay. Si Mark ginagamit niya yung headset. Standby! Yung galing sa Gearbest. Wala siya narinig. You're so loud. Na-open na nila yung mga pasalubong nila. Si Miss hindi pa kasi after ng dinner bumalik siya sa trabaho. Tapos, baliw. Tapos tapos yung girlfriend ni Marlon din bumalik sa apartment nila. So, yeah, si Papi wala pa dito. Sa Saturday pa yon. And ito yung luggage ko. Yung akin dyan, ewan ko. Like, wala akong dinalang damit, you guys. Kasi, wala. Yung nandito, yung pinaka-importante yung dinala ko is pasalubong para sa kanila. Tapos, yung mga giveaway. So, ito, yung video na to, kaka-up lang tonight. Hindi ko alam kung kailan to ma-up tong vlog na to. Sobrang haba nitong vlog na to. But, yeah. Ito yung isa sa giveaway. Tapos,
giveaway. Tapos, giveaway. Sobrang dami kong nakalimutan. Like, sobrang dami kong nakalimutan makeup-wise. Sobrang dami. But that's okay. Anyway, I will close the vlog. And oh, bumili din pala kami na to. Nakalimutan ko ba't bumili kami na to. Ay, parang nasabi ko na pala. But yeah, that's basically it for this vlog. Thank you so much guys for watching. Please like, please subscribe. And I hope to see you guys tomorrow. Do not forget to be good. Good night. Bye.